Nga. Mga studio, nandito tayo ngayon malapit sa San Carlos, Talamban kasi mayroon akong pupuntahan dito na parang premium dumpling siya pero napakamura. Excited ako dito studio kasi sobrang daming mga flavors ba. Ibang klase yung dumpling sila ng style ba. Kaya titikman natin at tara, i-find out natin kung gaano kasarap mga studio. Let's go! Namaste! Welcome to Himalayan Dumpling! May hapon ma'am, pwede paki-kuha ni ma'am unsa ni mga names na to aning mga pagkaon na to dire lami kay porma mo. May hapon, sir. Welcome to Himalayan. Kani, sir, mao ni siya itawag og butter makhani, honey chili, non-veg, malaitika, vegetarian. Sorted dumpling, mao ni siya pinaka bestseller namo. Plain dumpling, non-veg, fried dumpling. Chicken, Chicken. fried veg dumpling. Welcome back mga ka-studio to another video for today's episode po. Sobrang excited ko kasi patitikman natin itong masasarap na dumpling sa Himalayan Dumplings. So tingnan nyo po mga ka-studio, sobrang dami yan. Iba't ibang flavor po. Ibang klase yung dumplings sila dito kasi mayroon siyang mga flavor isa ba. So itong style na to mga studio ay parang mga Nepali street food ba or Indian street food. Kaya excited ako dito mga studio. First time ko matitikman to. So, paano? Pray muna tayo bago start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. So, tara, mga studio. Dito tayo magsimula, mga studio. So, by the way, mga studio, dalawang klase itong dumpling sila. Mayroong veggies at mayroon ding chicken. So, ganitong klase, mga studio, pag circle siya, chicken siya na type. Yan, o. Tikman natin na wala munang sauce yan. Plain lang. Plain dumpling. Oh. Kain po mga studio. Masarap siya ba? Masarap yung ilagay nila na wrapper tapos yung loob. Sulit na sulit yung isang ganito. Sobrang meaty pa sa loob niya. Lagyan natin ng sauce ha. Combine natin. Meron din sila itong tomato na mayroong curry niya, mayroong parang Nepali sauce. Yan. Para siyang siomai na level up ba? Yung dating niya mga studio. Suko na to eh. Na. Wow. Mas lalong sumarap, mayroong sauce. Mas try ito, mga studio. Tingnan nyo po yung loob niya, mga studio. Grabe, sobrang meaty talaga. With sauce. Masarap. Tingnan nyo mga studio, paubos na isa na lang. Ito talaga yung best seller nila dito mga studio, kaya mas try na bumili kayo dito sa Himalayan Dumplings. Ubos. Dito naman tayo mga studio sa Afghani Momos. Ayan. Yung sa kanila kasi yung momos, dumplings dito sa atin ba. Momos yung tawag nila. So ayan mga studio. Mayroon siyang sauce. Ito hindi siya circle, di ba? So, pag vegetarian eh, veggies yung laman. No need na rush dito ah. Dito naman tayo sa butter makhani.
Bali yung sauce niya is butter makani. Tapos ito, nakikita mo studio circle siya. So, chicken yung laman. Non-veggies. Mm. Yung lasa ng sauce, parang Nepali flavor talaga mga studio. Kaya marami dito mga estudyante ba? Galing sa Gulyas or kaya dito sa San Carlos Talamba ng mga Nepali din ba? Mga taga-ibang bansa ba? Yung bili dito kasi yung flavor parang pumunta ka na doon ba? Malapit sa Himalayan. Kaya siguro Himalayan dumplings. Sikat to sa kanila kasi ito yung parang street food style siya ba? Dito naman tayo sa Afghani momos. Ayan. Ito mga studio, kung ayaw nyo ng meat, pwede sa inyo to. Pag kuha to, healthy living to. Veggies. Oh. Gamit yung mga dumpling dito. Yung mga sauce po doon, mga dahig style po yung mga sauce na ba? Unique yung mga flavors. Yung isang tray, 5. Pagkain ka dito, isang tray, busog ka na. Parang marami na ako nakain eh. Dito tayo mga studio sa honey chili. Ayan o, pula-pula mga studio. Merong honey, merong chili. Siguro manghang talaga to. So itong parang circle siya, chicken. Sarap po kasi merong tamis na merong anghang. Para siyang hot sauce ba, na ketchup ba. Ito naman yung mga fried dumpling ng studio. Ito yung chicken, ito naman yung veggies. Ito maghimo tag sauce niya. Yan. Tapos yung mayonnaise. Gusto nyo manghang mga studio, ito yung chili sauce. Talagang chili talaga. Tapos mix yun lang yan. So ito yung the best sauce nila. Combination ng tatlo ba. Yan. Since ito yung malapit, yan. Fried dumplings. Manghang kayo. Sarap. Ninjas. Talagang manghang yung sauce nila na chili. Nagagat sa labi pa. So mahilig sa manghang, lagyan nyo ng marami. So dito tayo mag-studio, ito yung merong broth ba? Ito yung tawag na Jol Momos. Jol Momos. Yan parang Nepali style siya mga studio na delicacy ba? Tikman natin yung sabaw. Nepali style talaga mga studio. Tapos mayroong pakchi.
sobrang meaty talaga yung chicken nila. Walang extender sa loob, tapos sobrang fresh daw ba? Kasi everyday daw, ginagawa talaga nila ng fresh. Meron silang mango shake dito, pamaris ba? Walang rice to. Kasi nunid na ng rice. Rice, chicken, minana ba? Dagan na sila kuha nito, nga na kanto fried chicken. Mas try dito mga studio sa Himalayan dumplings. Ayan. Location niya, nasa gitna lang ng Golias at saka yung Talamban, San Carlos ba? Sa gitna lang, malapit lang mga studio. Walking distance lang. Kaya try nyo dito, hindi kayo ma-disappoint dito. Masarap yung mga pagkain nila dito. Tsaka, hindi siya overpower yung mga lasa niya ba? Relatable sa mga Pilipino. Kaya, highly recommended mga studio. Certified lami. So, ayan mga studio, kita-kits sa susunod na video. Maraming salamat po sa panood.